Good evening mga moms. And for tonight's video, yan, gabing-gabi dito sa Hinaguan. Iikot tayo ngayon dito kasi napakarami nating bisita ngayon. No? So, technically it's already Sunday na pala kasi 12 o'clock in the morning na siya. So, lahat ng ating A-house po ay fully booked. Occupied siya ngayon. Mula A1 hanggang A8. Yan ang ating grotto. May mga gising pa na family dito. Yan. Good morning! Hi! Yan, napakarami natin bisita. Punta natin doon sa likod kasi maraming nag-tent dito. Ang daming naka-tent. Oh. May mga group of families na nandoon ngayon. So, nagkakasiyahan sila. Hindi naman na nagkakantahan. Napakarami nating tent. So, bukas, mamayang umaga, no, saksihan natin yung mga live bands from 1 p.m. until 8 p.m. or more onwards. Depende. Ngayon, dito sa Bilyaran marami pa rin naglalaro. Nandito sa gilid. At syempre, ang ayun po. Ang dami ng tao doon. Nagkakasiyahan na sila. And, ayan, syempre, update sa mga Bex. Social, mga tulog na sila. Dahil nakatulog ako ng kanina, ng hapon, ng bahagya. No, so, medyo na tayo inaantok. Naka-open pa rin ang ating store. Saan ka punta, Bating? Yung barn lights, kailangan ko yung May tao dun sa andun sila, ayan, sa likod. Doon sila nakapwesto. Hindi natin mapapatay yung barn lights, diba? Kasi nandun pa sila ginagamit. Ayan. Ano ba yun? Andun sila lahat yung mga nasa tent. Ayan. Okay lang ba yung Ginagamit Ayan, may mga nakatulog din dito sa gilid. Baka yung iba dito na sila nakatulog. At dun sa bar, ayan, sa tindahan sila Bimbo, nandun pa at nagbabantay sila. So ayan, another day po dito sa another night na naman dito sa Hinaguan Nature Park. So see ya and a blessed Easter Sunday to everyone. God bless you. Don't forget to like, share and subscribe.